Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalaan tayo ng Diyos. Sa ating pagdinilay ngayon, ikalabing daluan ng Nobyembre, ay ating pagdinilay ng ilang bagay tokul sa buhay ni San Hosafat obispo at martir. Isinilang siya sa Vlojimirs sa Polonia, Lituania, noong taong 1580. Nagmonghe siya noong taong 1604, naging katulong na obispo sa Polks Uh, noong isang libo anim na labing pito. Dahil sa kanyang punyaging makipagkaisa sa Roma ang mga humihiwalay sa Roma, kinamuhian siya ng mga ortodokso na nagbansag sa kanya na magnanakaw ng mga kaluluwa. Sa isang dalaw pampastol niya noong isang libo anim na putatlo, minartir siya ng ilang panatikong nagsisma o humiwalay sa simbahan. No, kaya dito ay makikita natin na kinakailangan talaga natin ipagdasal ang pagkakaisa ng simbahan. Ang pagkakaisa hindi lamang ng mga katoliko na kundi lahat ng mga bumubuo sa simbahan. No? Maging hindi yung ritong latino. No? At uh, gayon din yung mga uh, humihiwalay sa simbahan katolika. No? At uh, yung mga uh, ortodokso, ang mga protestante, no? sapagat ang layunin ni Heso Kristo ay ang lahat tayo ay magkaisa. No? Ayon sa mabuting balita, ayon kay San Juan, na tayong lahat ay magkaisa, sangka-Kristyanuhan, lahat ng mga Kristiyano. No? Na sana ito ay um, ating maipagdasal at sa ating buhay ay ating maisabuhay sa pamamagitan ng pakikidungo ng sibil, kumbaga, makatao no? sa kung sino man na hindi man katoliko e eh, kristyano, no na hindi dapat tayo maging uh uh mapap uh, mapanlait no at uh, tingnan natin kung saan tayo magkakasundo no at tingnan natin kung kung paano tayo makakapaglakbay sa pagkakaisa pagpalain tayo ng ating panginoon dios